Hello. Nagutom ako mga lods. Kaon. 9-1. Grabe ko pa 9-1 ba rin. Hello. Shout out kay 911. Red Pangan. Makatawa mo doon sa pangalan. Nakuha ako signal. Oo, nagutom. Shout out Bisayang Cute TV. Kaon. May ilaw na dito sa labas. Wala na. Nagpahayag na ako, nagpahayag. Lisod magpangit-ngit eh. Para kita ka ba? Nabusog-busog na ako dito. Luis Eduardo Lanos Solorzano. Hello. Hello.
12 na, tintog na. Kalami anak host. Sige, narapaw. Say gusto daan eh. Lami-lami jud, lami. Pancit man eh. Pancit Cavite. Pancit Cavite. Wow. Busog na ako kada. Nabusog-busog naman ako. Sarah May, hi my love, Papa P. Subuan mo. Sarap naman yan. Ito, Sarah May. Ito, Sarah May, subuan kita. Hapit na ako maubos. Pogi mo naman idol, nakakagigil mo. Nakakagigil mo tingnan sa video. Sobra guwa. Thank you. Thank you, Sarah May. Salamat. Salamat ng marami. Salamat ng marami. Na-appreciate po din mo ba? Lami-lami ba rin? Regards yung kakambal ko sa'yo. Host si Ashley. Sige. Pakingon kang Ashley na pag mungara ko, pwede na siya mugakos. Provincial guwapo, sabi ni Luis Eduardo Lanos. Shout out. Hindi ako sa gawas pero may suga ng mga idol. Bisag na sa gawas na may suga.
Linog akong dra, linaw ko dra mga idol. Sa rami, linaw ba ko dra sa akong video? Legit, okay, okay, wow, it looks delicious. Thank you. Okay, okay, thank you. Salamat. Hmm. Mau day, buti. Buti ka pa. Kan ako. Uuhaw ko. Tubig bi. Kaya tubig. May lagubo sa taas. Mga idol, may lagubo sa taas mga idol. Ang saka ito yung lagubo. Ubos na. Tansit. Six minutes na lang mga lods. Sarap buhay. Pahingos, nagutom tuloy ako. Ulam namin kanina ng amo ko. Giniling, meron pa sana pero sudi na kain. Mau ba? Yun pala. Busog na ako. 6 minutes na lang tapos i-end ko na tong live. Six minutes na lang mga lods. Tapos i-end ko na to. Si Luis Eduardo Lanos Solarzano. Ano sa mga yung pansin? Nagsindog.
Tataba ka niyan. Post ako dati kaya tumaba ako. Ang simula nun bago ako tulog, kumakain ako tinapay. Ganun ba yung Bisayang QTV? So tataba pala ako nito. Kawanda ko na kayog tiyan. Di ay. Baki gani ko. Huwag tambok-tambok mo ko. Lain na. Solidad Navarro. Hello. Naubos na ako. Three minutes na lang. 3 minutes na mga idol. Tapos i-in ko na to. Ganyan ako may ng tubig pa tapos two minutes na lang tapos i-in ko na to. Sugan ako. Mga tug na to sila na tug 1 minute na lang. 1 minute tapos i-in ko na to. 1 minute. Kahit piraw na po. Sakto na lang po. Robert, yungot. Hello. Matapos ko lang kumain. Busog na busog ako. One minute na lang mga lods. Tapos ano na, i-in ko na to. Para makatuog na po tayo tanan. Piraw naman. Oh, yeah. Pansit lang yung kinain ko. Ubus na nga eh. Ito. Ubus na. Pansit lang yung kinain ko. Nagyaya ako kanina eh.
Ako pala ang nahuli. Nahuli ka ng konti. Na late. Sa matulog kita? Solidad Navarro. Nag-heart. Iin ko na eh. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Thank you. Thank you so much sa pagbisita lagi sa live ko. Thank you sa inyong lahat. Sige na, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. End ko na ng mga idol ah. I-end ko na to, end na. Bye-bye na mga lods. Bye-bye. Love you. Night na, good night.